Kain po tayo mga kasoli. Ngambak. Alisin muna natin to, yung bula. Add na natin ang bawang sibuyas, lemongrass, asin. Pakuluan ng 1 oras mga kasolid. Yan, pagkalipas ng 1.5 oras, update tayo mga kasolid. Yun o. Kung mapapansin nyo, nag-iba yung lalagyan. Nilipat ko sa mas maluwang na lalagyan para kitang kita yung sarap. Yun o. Sasangkapan na natin ng paminta. Lalagyan din natin ng patis, pampalinamnam. Umiiwalay na yung buto sa laman. Lalagyan na natin ang pampakulay mga kasolid. Lalagyan na natin ang ating pampasarap. Yun o. At papakuluan lang natin to. Tapos mukbakan na naman. So yun mga kasolid, ito na ating nilutong Goto Batangas pata ng baka version. Yun no, pata ng baka yung ginamit natin dahil mahal yung pag kinumpleto natin yung laman loob ng baka. At bago nga pala kami kumain mga kasolid, babatiin ko ng belated happy birthday si paring Chari Joe Mandap. Birthday niya po no October 17. Happy birthday sa'yo pare, paring Chari. Ano, kain na tayo? Kain na po tayo. Kain na tayo mga kasolid. Yun no. Lagyan na muna natin ng kalamansi. Yun. Yan. Siyempre magsasabaw tayo. Yun o. Grabe. Sabawan natin kanin natin. Ikot tayo ng sabaw. Malasa siya. Tirahin ko yung malaki. Gusto ko malaki. Yun o. Kain po tayo mga solid. Ngambak. Grabe. Lasang-lasa yung nilagay nating lemongrass, yung luya, bawang, sibuyas. Tapos may dry bawang pa. Diba? Yun o, kain po tayo, nanginginig o. Diba? Hindi siya nakakasuya na ba si Pat? Papa, mag-solid. Kain po.
Shoutout nga pala kay Tatay Do at kay Boss Randy Serrano. At ang buong Serrano family, nanonood sila ngayon. Sabaw ko. Sarap. Huwag na muna tayo mag-usap. Kain lang tayo. Sarap. Grabe. Laki oh. Kaya po tayo mga solid yun oh. May iwalay na yung buto sa laban. Grabe. No, puro kanin na. Goto, Batangas, pata ng baka version. Sana ganyan nyo ito mga solid. Grabe. Kain po. Grabe. Yun no. Lambot. Judy Kikes ng Orly de Mount Carmel. Shoutout sa'yo. Ikaw po sipad, baka may gusto kong shoutout. Shoutout po pala kay Ismail Cyrus. Yun no. Grabe. Siyempre muna yung kanin natin pero may ulam pa. Siyempre kakain pa sila sa kitchen. Cheers tayo, boy sipat. Ano, nabusog ka ba? Opo mga solid. Sarap. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang recipe ngayon at aming masayang mukbangan. Goto, Batangas, pata ng baka. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Our Kitchen TV. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po mga solid. Yan o.